pamilya. Mahalaga, dapat salang atamanon ta. Ini ang pundasyon nin komunidad para sa maray na futuro ta. Usapang pamilya, digdi sa DCGB. Giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina. Mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa. Ang gabos na yan, digdi sana sa DCGB. Sa programang Usapang Pamilya. Diyos maray na hapon po, listeners kan DCGB AM, asin listeners and viewers kan DCGB News Online, asin ang satuyang app. Kumusta tabi ang satuyang maghapon? Maoran-oran adri po. Yes, mabuhay Bert, Diyos maray na hapon tabi sa imo, and syempre Mabuhay. Diyos maray na hapon sa satuyang mga parantabay. Today again is Tuesday, 2 to 3. Tigdi po kita sa Usapang Pamilya. Always number one, always DCGB. Always at your service. And ang satuyang kairibahan mo niya na hapon, dahil iba kundi si Sir Chief Ramir Tanay, asin si And- Sir Jerome Nico Martinez. Mabuhay, Diyos maray na hapon. Kumusta tabi ang gabos? Mauran-uran, pagabot ko Ayun hindi. po. Grabe ang uran. Maray nga ni Taday na su auto. Pag-agi ko duman sa may Riles sa may ICR. Opo. Yan, grabe sa tubig. Kaya ako nag-main road ako, Mampita. Sa main road, wala pong mga baha-baha. Pag-isip ko na nga niya, ang bida niya kung maano ako kang tubig. Pag-imagine ko kasi yung parang non-stop ang rain. Naramdaman mo, Bert, kahapon, pag halik ta digdi? Opo. So parang nagduman muna ako sa sentro, kaya lang I changed my mind kasi nga may emergency sa house. So pagpauli ko, grabe suuran, parang zero visibility. Oh, iyo po, and oo. nagpailaw ako, grabe talaga. Ayun po. Grabe sukusog kang uran. And sus ko, maraganita, siyempre pag-araw ka yan, prone to accidents. Ayun po, tama So maray na, nag-iiringat man gila yun. Grabe suuran kahapon, sobra. Luway sana po ang pag-drive. Oo. So, ang maray nga ni po, taba ko man diretso po sa pag-uran, kaya naiwasan pa po sa mga pagbaha sa ibang lugar. Pero daw sa ibang lugar talaga pigbaha na po sa luwaskan, sa tinampo, Pero man tulo subside mang girare po. Hopefully, ganyan hapon siguro ganun dahil nata subagyo baga nag-landfall duman sa may parkang Sa may buhol kasi bago po oo. Sabi ko po, kakaiba ang pangalan niya, verbena. Parang ganito, bako berdura. Sabi, arani na sa berdura po, Ayan, verbena. Arani na, sabi ni Sir Bert, arani na nga sa, nga nga ito so pag niluluto ka ngayon may sabaw. Sabi ko, berdura. Ayan. Mampita, trivia para sa mga aki niya. Anong ibig sabihin tabi kang berdura? Verdao. Dari, ika nga ni medyo na dipisilan. Ako aram na aram ko yan. Ta, sa samuya, pigagamit mo yan na term na iyan. Ayan. Ano ang berdura tabi, Mampita? Ayan. Sabi mo trivia. Ayan. Sige, sabihin ko na kung sige ano. Po, sige po. Ayan, di ba pag nagluto kang sinabawan na karne, nagpakalakaga ka na ngaya, may guwan na ngayang asin, surikado, o pag medyo tender na, karagan, sabi ka mga gorang, sige na ngayon, buntugan na ngayon sa mga berdura. Ano ba ang mga berdurang kakaag mo sa nilaga na karne? Ayan, patatas. Ayan, Pwede. patatas. Kaya itong mga panahon, wala masyadong patatas. Wala pang patatas po kayo ito. Pabira kayo ito, dahil kung masyado yan. Ang naramdaman ko kayo ito, saba, batan. Iya po. Tapos, Pechay. Pechay and kamote. Yan ang pinakaging berdura. Taka Iyo, ito, ang patatas. kamote na po imbis na patatas. Kamote kami kayo. Ang patatas kayo ito, mahal-mahal pa. Oo. Samuya kayo ito, mga sumapang sosyal na yan. No. Berdura, yan Berdura. po. So mga kaakian mo yan, sana pag may madangog ka mo, bako yan, verbena, Pangarap ko ba- berdura. Yan. Ayan po, berdura po ito. So, yan, sa mga kakatune in lang po sa indang mga radyo, Diyos maray na hapon. Sa tuyang mga listeners po, nagdadangog po kada usapang pamilya po, sina Sir Alvin Uy, sina Sir King Reginaldo, Sir Jude Andes. Ayan, oo, so mga satuya. And ano pala, Bert, kasusaro, di ba, yung may guest kita, yung so parang special na, yung
gifted Apo. na genius na Speed guest cuber. natin yung sa Rubik's Apo, Cube. Rubik's Cube. Apo. Nag-text ako si Marie Chris Imperial, duman sila sa Bakakay. Mm. So niyan, siguro nga ako inabot na nga akong pirang bulan nga kay ano yan, so mga pagibo ka ito. So, hello si Marie Chris and nagdadangog man siya sa Tuya. Hello Marie Chris. Hi, Miss Marcris. Oo. And of course, sa Tuya mga regular sa Gonzaga family, si Ma'am Sally Manuel, and si Jerry Segovia nag-message naman sa kuya, watching also. And so sa Muyang sa Ison family sa Libon and sa Manila and also sa Ginobatan. Ayan, Sir Alvin, magandang hapon po sa inyong dalawa. God bless po. God bless po, Sir Alvin. And also yung yung mga diyan sa City Tourism, of course sa panginot ni Sir Ricky Sir Duterte, Ricky. sina Ma'am Chela. si Che, si Simon. Ayan, so mga sina Eva, si Jelay, si Charm, si Jace and si Luel. Tapulon diyan ang mga pag-iriba. May may blessing ngayon, madam. Ayan, magdigdig. Ganyan. Thank you. Salamat. Sige po, tama. Ayan. May blessing pala doon. Opo, palang birthday man, special day. I would like to greet si sa tuyang Honorable Councilor, si Kuyang Lau Beltran. Celebrating Ayan. his Happy birthday birthday po, today. Councilor Lau Beltran. Oo. Yan. Ayan. And- Happy birthday. Oo. Bert, get well soon pala kay so sa Kuyang Tugang si Manoy sa Manila, nasa St. Luke's. Pero nakaluwas na siya ng ICU. Get well soon. We're also always praying for you. And also si Dong kasi bang ginag-emergency kami sa nagsi-issue pero niya na sa harong. Yan, get well soon Dong, magpakusog, magkaong kidakol ta medyo may mga kulang kang nutrients. Okay, Sabi nga, get kulang well, niya Sir sa Dong. sodium, kuya dagdagan sugunan ng at saka magparapili kang pagkaon na. Ako pigiwal ako na pigkakagang kung naman nadadagit sa ko pati kay Paula. Magparareklamo para magkusog. Ayan. Kabatch mo tabi kan high school si Aldrin Antibula. Dati ko kasing childhood friend siya, Sir Bert. Ano po, 1 year ahead po sinda. Sir Alvin, kabatch po siya kan brother ko, but amigo kan brother ko po. Tsaka din po ini si, good friend ko din po ini si Doc Aldrin. Si Doc A po ang apod po. Doc A. Opo, Doc A. Ayan. And also pala yung of course yung si Sir Mark Andy Marbella. Hello po. Hi, Sir Andy. Just maray na hapon. Oo. Tsaka pala condolences sa family ni Eve, my sister-in-law, for the passing of brother niya si Lope Ramirez sa Manila. Condolences po. Oo. Condolences din po sa condolences po sa Bachiller family sa pagkagadan po ni Teresa, si Ate Chi. Oo. Ayun. And also kay man pala sa family ni Berg Pasiwi, yung friend me yan at saka talagang kay so kiboxing. Boxing, opo. Ayan, so mga aki mi na nagburo-boxing yan. Ayan. Condolences po, So, yan po yung mga and of course yung mga sa tuyang mga regular na nagdadarang kay Sir King and sa Alice Corner, sina Angela dyan sa Kagsawa, of course. Ayan, hello, sa Indo Boss. So, magayon na talan. Going back, so kahapon Opo, topic. sa topic. So, yung magayon, galing nga, di magahaliputon sa Oo, topic. thank you, Sir Alvin. kakasuhapon. Si Sir Alvin baga Ayan. nagpara-message man kasahapon. Yung sabi ta kay Sabi, to, yung ma-part 2 na lang kita. healthy lifestyle habits for Aladia. So magayon nun. And today again, magayon na naman ang Ayun topic po. for today. Today is Tuesday. Kaya po, sa mga paraan tabay ta po, sa mga regular natin nagdadangog, kung pwede man po kamo magpadara ng kang message or whatever na pwede nyo i-share sa samo yung programang Usapang Pamilya kasi para ini sa tuya. Opo. Po, Bert? Shout out din po pala kay Miss Rochelle sa sa Roch Ayan, Construction Gonzaga. and Supply. Yun, so may hardware sinda and Ayun po. lumber. Yan. Nagdadangog da sinda sa tuya po. Ayan, Ma'am Sally, Manuel, and the BCBP family. And of course, yung Kiwanis Club of Daragang Magayon. Ayan, so dakulo ng project in the Permi. Siyempre, ang samuyang president si Ruby Oronia. And ang samuya man pala na yung sa BCBP, Permi man kaming igwang prayer meeting, kayan, Bible study. Okay, very good po 'yan. Mm-mm. Ayan, so ngayon na hapon po naman, may bago naman po kitang topic ngayon na paghururunan habang nasa harong po kamo. Day pong laog ngayon sa eskwelahan po Oo. So nakakatiripon po sa harong ngayon ang mga magurang kaibaan sa indang mga aki, pati teachers. Ang sa tuyo pong topic ngayon na hapon,
purpose-driven goals. Paghanap ng dahilan kung bakit mo ito ginagawa. Yan. Importante baga po itong gariday man po kita pinangaki digdi sa mundong ibabaw na ini, gariday man po kitang purpose. O yun. Tama yan, Bert. So maray po itong aramta ano po an sa tuya pong mga purposes, plural ta na po ano purposes. Oo. Buda paano po ta ini maaabot sa paagi po kang mga goals na sa tuya pong pigset. Ayan. So magayunan, Bert, kaya welcome po sa panibago nating makabuluhang talakayan dito sa programang nagbibigay inspirasyon at pag-aasa sa bawat pamilyang Pilipino. Kaya pag-uuranan ta po ang napaka magayunan na topic today, lalo na sa panahong maraming tao ang naliligaw, napapagod at parang warang direksyon sa buhay, parang warang purpose na kung ano. Igwa kayang goal, pero day mo man, paano mo ma-achieve ang goal mo kung aray ka man na purpose ko anong gigibuhon mo. So, Kaya purpose-driven goals, bakit mahalaga na alam mo ang bakit? Tama. Kung bakit? Ano, di ba, Bert? Ayan. Aron po nito mga kausapang pamilya. Bako lang po importante itong sumay igwa kang goal. Pero mas importante po itong nagkakaigwang goal. Ano po ang sa imong purpose? Yan. Tama po yan, Bert. Kasi dapat malinaw ang purpose mo. Oo, para nagiging matibay ang so talagang you are driven talaga. Determinado. Yan. Para mas matagal, parang meron kang tiyaga. Di ba? At siyempre, nakakabangon kapag every time na nadadapa ka, talagang if you're driven, talagang mabangon ka. Igwa pa ngaya just akong for you dapat to achieve kung ano man yan. Igwa pa ngaya akong dapat na ito baga mampit. Igwa pa ngaya akong dapat natapuson, na dapat gibuhon. Hindi ko pa na-achieve. Yan. Mabangon ka talaga. Kailangan bumangon. Di ba, Bert? So, ang number one tip po dyan, aramon po, tukuyin mo ano po ang tunay mong why, bakit. Yan, dakulo ng why. Kaya mas madaling ipagpadagos pag aram mo kung ang dahilan kung bakit mo ginagawa ang isang bagay. Di ba, Bert? Yeah. Kasi kung di mo man aram, paano mo mapadagos? Mo nga ni aram kung ano yan na dapat mong i-achieve. Ayan. Magayon din po itong sige, sabay ta na sa tip number 2, gumawa ng life statement. Isang pangungusap na maglalarawan sa layunin mo sa buhay. Yeah. Magayon ba ito may notebook ka, Mampita, Marayete, pero kita may notebook Opo. may ballpen at Opo. saka may notebook. Sabi ni Sir Alvin pala, kilala niya daw si Teresa Bachiller. Opo, pinsan ni Cesar. Si Cesar po, iyo po ang sa kuyang kaklase. So Padihon mga ko dyan po. yan sa Bachiller's compound, sa compound. Washington Opo, sa Drive. Washington. So pasiring doon nasa right side. Opo, Ayan. iyo po. Oo. Ayan, Bachiller's compound. Ano kaya yan ni Ma'am Grace Bachiller dyan sa ano? Oo. Ibang Bachiller yata po ito. Ang agom ni iba Ma'am ba? Grace, taga Cruzada. Cruzada. Opo. Okay. Yan, sina Ma'am Faith po, dyan iyan sa Bachiller's compound. Ayan. Hi, good afternoon po Ma'am Regina Lovino. Nagdadangog sa Bongga Bakakay. Diyan sa maray na hapon po. Yan, maray na hapon tabi sa Indo, mag-iingat po kita, ta syempre ang panahon ta, dyan sa Bakakay, mag-iingat man po ka mo. May listener po, Ma'am Pitang, nag-send message po. Aha. Ako po si Rhea. Noon po, wala akong gana sa trabaho hanggang sinulat ko ang purpose ko. Gusto kong bigyan ng mas magandang buhay ang anak ko. Biglang lumakas ulit ang loob ko. Yan, so magayon na talagang lumakas ang loob niya, di ba, Bert? Oo. Talagang may siya, lumakas loob ang ulit ang niya. So, may sinurat purpose talaga. Parang yung ang gasolina ng puso. Gari sa fuel. Oo. Gari iyo po ang nag-fuel sa iya. Yan. Ayan. Tapos igawaga, Bert, na purpose versus goal. Para aram ta, ano bang purpose? Ano ba ang goal? Ayan po, magdangog po kamo taygwang may pagkakaiba po ang purpose, and goal. dangan sa goal. Yeah, ang purpose po, iyo po ito ang dahilan. So reason, ang dahilan. Ang goal naman po, iyo po ito sa direksyon. Ayan. Gari po yan sa auto. So ang auto, para siyang sasakyan. Ang goal, ang destination. Yung goal mo, yung destination. Pero ang purpose, ang gasolina. Di ba? Yung ang goal mo is the destination. And then ang gasolina, ang purpose. Di ba? So para maabot na po itong destinasyon, kaipuan itong gasolina sa purpose Yan. po. Ayan. Paano mo mapaduman Mapaduman. makadumang ka sa destination mo kung wala. Hi, Idol Ate Karen, Nicole, Ala watching. Just maray na hapon. Mabuhay. Mabuhay ka po. Ayan.
Tip number 3 na po kita. Gamitin ang SMART goals pero may heart. Smart Import- goals with a heart. Oo, di importante ba? pong may heart talaga. Oo. Ano yung SMART, maging kita specific, ang measurable, letter S po is specific, ang M measurable, A is achievable, R is relevant, and yung T is time bound. Ayan po, yan ang ibig sabihin ng SMART. Specific, measurable, achievable, relevant, and time bound. At saka naman yung meron pang ibig sabihin, Bert, ang honest. Ano naman ang ibig sabihin kong honest? Oo, ang heart pala, ang ibig sabihin ng heart. Letter H stands for heart. Letter E, energizing. A is aligned, R realistic, and T true to your values. Ayan Sa po. pag-achieve po kan sa tuya pong mga goals and purpose, dapat honest, energized, aligned, realistic, true to your values po Yan. Yan Tapos may nga time ibig bound sabihin. talaga po. May time po kita. Ayan, may listener po kitang sabi ni teacher. Kuya Bert at Ate Pita, teacher po ako noong napagod ako sa dami ng trabaho. Binalikan ko kung bakit ako nag-teacher. Dahil gusto kong maging instrumento ng pagbabago. Yan ang example ng purpose na hindi nauubos. Yan, ibig sabihin yung talagang na-inspired pa rin siya. Na yung talagang ginusto niya na maging teacher. Maski napapagal, pero sige pa rin. Dahil talagang niya, ang gusto niya. And maging instrumento daw sa pagbabago. Ayan. Thank you, Teacher May. Ayan. Tapos tip number, Bert, Iguadigdi, ilista daw ang 3 pinakamalaking priorities mo sa buhay. So, ano yung mga priorities mo sa buhay? Dapat aram mo. Dapat aram mo. So, hindi halimbawa, pwedeng... 1, 2, 3. Yeah. Yan, nilista mo. Di man pwedeng priority ka, boss. Dapat igwa man kang girare ikang Kung minsan baga nahihirapan, listahan. gari lahat priority, pero hindi dapat. Meron talagang top 1. Di ba? So, Yan. piliin ano ang talagang pinaka-importante po. Ayan. Message from Sir Mark. Dati gusto ko maging manager agad pero na-realize ko na mas importante pala ang health ko. Ayan, nata daw ito na sabi niya, gusto niya, Ma'am Pita? kakaskaso niya, Oo. maging shortcut, Kung maging minsan po manager. kasi pag mga managers baga po, kaya nga ni Oo. alam ko man ang mga sweldo kayan ta. Pero, Ang mga decisions din ninda, mga arok po kayan. mas pinili niya yung oo, luway-luway lang. luway-luway sana. Mas importante daw sa health. So, niya. health Tama niya. ito, tama ka, Mark. Araw ka yan. Tapos finding purpose in daily life. So, ayan, hindi kailangan grand o bongga ang purpose mo. Simple lang, magbigay saya, maglingkod, magpalaki ng mabubuting anak. Ayan, mga simple lang baga, Bert, di ba? So, kailangan, baka nag-ambisyon ka tulos ng bonggang-bonggang milyonaryo na kaagad. So, gusto mo CEO ka na. So, luway-luway lang. So, simple lang. Simpleng buhay, Oo. simpleng mga problema man yan. Ang pinaka-importante, sumari so pinagpapadagpadakula mo kan sa imong mga aki, kan sa imong pamilya. Yeah. So, importante din na gawin, ang igibuhon mo po, sumalinaw ang contribution mo sa mundo. Oo. Tapos, siyempre kung haputon mo, anong naiambag mo? Oo, maski na sa dayot yan, Bert, ang importante, nakaambag ka and eventually, madakula na lang yan. So, ano lamang ngayon, naiambag mo sa pamilya mo, sa komunidad, di ba? Masadayot man yan, malit man yan, but eventually, that will grow. Sabi ni Miss Lani, housewife lang po ako pero na-realize ko na napakalaki ng role ko sa pamilya. Jesus, Ay, Jose. hindi housewife lang po. Opo, Isa Diyos kang ko. haligi ng pamilya, Ma'am Lani. Uy, grabe, Bert, ang housewife lang. Diyos ko, grabe ang trabaho. 24/7 po ang trabaho kang Nag-alaga housewife kang po. amo mo, sa pamilya mo, gabos, nagtatrabaho ka pa. Huwag mo lang sabihin na housewife lang. Oo. Yan. Saro ka pong haligi or harigi Yan. sa imong pamilya. Yan. Tas- Another tip po, surround yourself with purpose-driven people. Yan. Saka kaya, Bert, kung si Sid ang kasama mo, doon ka Ka mahihila. mahihila. Oo. Kung dibisilang baga, Bert, pag ang mga barkada mo na mga dakol bagang yan, mga mahilig mga marites, mga inggitera. Ayan. Pag yan ang karibang mo, magiging parang kaman marites sari. ka na, at saka you try to pull down each other. Kasi nandiyan yung inggit factor. Pag nahilig mo sa friend mo, ay wow, bonggang-bonggang kanyang ang kasuutan niya. Isus ko Burubantay, nga. burubantay So, ninda. mga alahas, parang
yan, ichichika ka na, mainggit na yan, hanggang pakakarauton ka na. Kaya sabi ni Sir Boss Cedric, listening, na-inspire ako sa barkada ko na puro may goals, nahawa ako. Yan. Surround your, yung mga friends mo dapat. So, ma-uplift ang buhay mo. So, may makukuha ka lamang. Bako yun na, so, mapili kang mga barkada na nandyan nga dyan sa mga para, kung ano lang, mahilig may mga Na tao dahil mag-abort walang na. care sa buhay. Yan. Tama yan. Sabi ba ganyan, Sir Yad Rempilio watching from Ligao City. Sabi, na-inspire ako, ayan, nahawa daw siya. Ayan. Mag-ano po kita, mga example, ki-purpose tsaka goals. Halimbawa po, ang purpose mo, makatabang po sa pamilya. Sarap po iyan sa pwedeng maging purpose mo. Ano po ang magiging goals mo dyan? Dahil gusto mo po makatabang sa pamilya, pwede ka mag-ipon, kikwarta, mag-ipon ngayon kung pirang mag-ipon kikwarta, maghanap ng mas stable na trabaho, Yan. gumawa ng family budget plan. Sarap po iyan sa pwedeng maging purpose mo, makatulong sa pamilya. Yeah, kapag mag-abort may purpose, hindi ka madaling mabuwal. Kahit pagod, tuloy pa rin. Kasi sasabihin ang iba pag-abort ng mga nagtatrabaho sa yung mga nasa mga OFWs na mga family, nanyaon sila duman kasi ang ninda is to send money para makatabang sa family, di ba? Iyan po yan sa mga grupo kang mga grupo ng mga tao po na talagang may purpose na kasi ito nga pong pig-MC ko kasaro, both papa and mama nasa Europe para magtrabaho. So aki niya on digdi. Sabi niya, alam niya mo naman ngaya ang namin na para sa iyo din ito. So klarado, aram ninda kung ano ang purpose ninda. Kaya dapat klarado baga takong maduman ka sa abroad, matrabaho ka. So day mo man aram na kung day kang purpose, day kang goal. Ang purpose mo going abroad, pero ano yung goal mo? Di ba? Kaya baga, mas importante din, Bert, ng gawin mong habit ang pagre-reflect. Di ba? Magre-reflect tayo. Oo, maglaan ng weekly reflection time. Ano bang nagawa mo na align sa purpose mo? Ayan. Isipan mo malamang, ano ba yung naginibo na naka-align yan? Ibig sabihin, ano bang align naka-align sa purpose mo, di ba? Nakalinyada. Nakalinyada sa purpose kang buhay mo. Ayan. So, ngayon, Bert, kaya po kung alibawa, kamo man na igwang mga experiences sa buhay, don't hesitate na ipadara po nindo sa Muya, digdi po sa programa para i-share natin. Di ba, Bert? Importante din po talaga itong naghuhuron-huron po ang members ng family po. Lalo tabangan tapuan sa tuwi pong mga aki na ma-identify din ang purpose ninda. Ayan. Ito nga ni baga po sa advertisement, para kanino ka gumigising. Ayan. Yun. Ano yan? Commercial yan. Kape po. Sarong kape. Oo. Para kanino ka. Para kanino ka gumigising. Gari mas nagiging makahulugan po ang sa imong pagbuhay kung ikaw ka pong purpose. Ayan. So bako lang ito mamata kapag kaaga, tapos pagbanggi makaturog. Ayan. Totoo yan, Bert. Kaya importante talaga na aram ta ang yung the purpose and the goal kang sa tuyang buhay. Napaka-importante po yan. Ayan. So, ang oras po niya to 2:30. Mabalik pa po kita pagkatapos kan magkapirang pagirumdum. Digdi po sa Usapang Pamilya. Yes Diyos po, we'll be Marina. back. An oras hatod sa Indocang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Tonic Bank. Tonic Pamascolone. Hulugan mo. Pamasko ko. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Cobra Energy Drink. Tatak mo, tatak Cobra. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. This news is brought to you by Generica Drugstore. Tayong mga ina, may suporta sa ginhawa. Ginhawang Generica,
mula sa Generica Drugstore. Sharmila Printing Press and Advertising. For fast and affordable printing, choose Sharmila Printing Press and Advertising. Offset and digital printing. Services offered: tarpaulin printing, flyers, receipts, brochures, business cards, magazines, folio, invitations, newsletters, letterheads, and more. Sharmila Printing Press and Advertising specializes mugs, t-shirts, Panaflex, Sintra board, signages, full-up banners, and more. Visit us at Rawis, Legazpi City, near Rawis Barangay Hall, with branches in Barangay 19, Rizal Street, Cabangan, Legazpi City. Contact 742-6260 or 0917-523-5819 or 0917-148-0361 and 0933-856-2142. Email us at sharmilaprintingpresslegazpi@gmail.com. Open from Monday till Saturday, 8 a.m. until 5 p.m. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGV Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa Kape Asin Barretang Agraryo. Maugmang ipinipresentar kan Department of Tourism, Provincial Government of Albay, City Government of Legazpi, asin Radyo DCGB, ang Exciting Bicol Pastores 2025. Ini gigibuhon sa Disyembre 16, 2025, alas 4 nin hapon sa Albay Astrodome, Albay District, Legazpi City. Exciting Bicol Pastores 2025. Kumpuesto ini nin pastores na may 12 na miyembro, babae asin lalaki na may edad 14 asin sobra 30 anyos. Ang mga pastores mapahiling kan sa indang abilidad sa pagbaile asin pagkanta kan pastores abilen sa laog nin 8 minutos. Ang mga pastores mabaile kan traditional na pastores abilen sa paagi nin Bicol o Spanish o kaya kombinasyon kan duwang lingwahe. Ang third place makakaresibe din 75,000 pesos. Ang second place 100,000 pesos. Asin ang first place manggagana nin 150,000 pesos. May special award para sa mga binasunod. Best in Street Dancing, 10,000 pesos. Best in Costume, 10,000 pesos. Asin Best in Musicality, 10,000 pesos. Exciting Bicol Pastores 2025 live sa DCGB Facebook page, DCGB YouTube channel, asin sa Radyo DCGB. Tandaan, Disyembre 16, alas 4 ang hapon sa Albay Astrodome. Imbitado ang gabos na mag-atindir asin mag-ugma sa Exciting Bicol Pastores 2025. Maugmang Pasko asin manigong bagong taon sa Indogabos. Hani sa Department of Tourism headed by Regional Director Herbie Aguas. Provincial Government of Albay headed by Governor Noel Rosal. City Government of Legazpi headed by Mayor Hisham Ismail. Asinan sa inyong istasyon, Radyo DCGB. Always number one. Always at your service.
Sumali na at maging maswerte sa Willie & Sons. May papremyo sa Resibo Raffle Promo. Maaaring manalo ng appliances at gadgets sa inyong lumang resibo. Para sa aming mga loyal customers, hanapin ang lumang delivery receipt hanggang December 31, 2019 lamang at ipa-photocopy na may malinaw na detalye, delivery receipt number, date of purchase, name of customer at ilagay sa loob ng long white envelope at isulat sa likod ang inyong customer name, complete address, NTC registered cellphone number at pirmahan. Ihulog ang inyong mga entry sa mga sumusunod na tindahan ng Willie & Sons sa buong Albay, Sorsogon, Camarines Norte, Camarines Sur, Virac, Catanduanes, Masbate at Katayngan. This promo is from October 20 to November 30, 2025. Raffle draw on December 12, 3 p.m. at Willie & Sons Tech Zone Albay. Ano pang hinihintay nyo? Sumali na at iuwi ang maagang pamasko. Para sa mga detalye, i-like and follow ang Willie & Sons FB page. Per DTI Fair Trade Permit Number DTI-R05 NP28-04 Series of 2025. Basta Appliances, Willie's. Sinda, kita ika, ako, biko, daemi na pahudyan, permi numero, uno ora mismo sa gabos, asing kami, permi alisto, pag sinabi na, urago daing iba kami naan, sa taho kang mga pag-ius krisis nagtarabangan, magkabulon nyo, asing magkasararo, suportahan tabangan, damayan ng lambang saro, mangibabaw ang boses kang kasaraditan, gabos na bikulano, dapat daing ururihan, dawa labi-labi na ang pagtios, daing kita natatakot basta sa matanos, ang hibo mo, ang hibo ko, ang hibo kang gabos, yaon masaya sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos, ako Bicol, may tiwala sa sadiri, ako Bicol, may disiplina sa sadiri, ako Bicol, bako mapaabaw-abaw, ako Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Ako Bicol Party List, katabang na, kasurug pa. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Nagdadangog kamo sa programang Usapang Pamilya, Digdi sa DZGB. Ayan, nagbabalik po ang Usapang Pamilya. Ngunyan na aldaw nin Martes. Mauran-uran po sa luwas. Kumusta tabi? Yes, mabuhay. Welcome back. Today again is Tuesday, November 25. Bert, pirangal daw na lang. December na. Actually, 30 days. Ay, oo. Less than 1 month na lang po kung 30. Diyos ko, Bert. December. December na. Welcome back again to sa Satuyang Usapang Pamilya. Every Mondays, Tuesdays, and Thursdays, 2 to 3 only here sa Always Number 1. Always DCGB. Always at your service. Yes, ayan. and syempre, ang Ito Satuyang pala Pagdiripa. mampita cellphone number ta po sa mga gustong mag-text. Ayan po. The number is 9322-406-439. Ayan. Inuulit ko po, the number is 9322-406-439. Ayan po, so numero ko po. And shout out, Bert, tabi sa mga nag-ano sa tuya. I would like to greet also si Andrew Monasterio, sa kuyang friend na nakasabay ko nagtabang ini sa kuya regarding sa mo yung application kang sa structural engineer. Sir Yung Andrew sa Monasterio. And also kay Boots Reñeses, utugang ni Sir Dads Reñeses. Ayan. Sir Regular Butch. customer yan sa Alice Corner. Every Tuesdays, nag-order siya ng ube champurado. Ayan. Thank you. Ikaw mo niya na ube champurado. Oo. Sige data, Ayan. mahapit man po ako.
Ang kaiba tapos sa tuyong technical department, si Chief Ramir Tanay. And si Sir Jerome Nico Martinez. Asin si Shara May Leron, yung alma po kaiba nindang. Hello, mabuhay. Hello po. Sabay na po si Miss Jenny Matya Balyaran tsaka si Miss Nicole Gloriani. Ayan. Maray na hapon. Sa tuyo pong mga maugmang mga pag-iriba po digdi sa DCGB. Ayan, so pagpadagos po kang supig tao pong tip number 7 ni Ma'am Pita po itong mag-reflect da po kan sa tuyang weekly. Ako kay ito Ma'am Pita, nagigibo po ako before magpuon ang week, nagigibo ako mga goals. Pigkasurat ko yan, kaya nakulong po ako kaan sa arong na Pigkakarag mo na. ayo po. So sabi po ni Miss Angel, sabi niya, every Sunday nagjo-journal ako. Nakikita ko kung ano ang dapat kong baguhin. Ayan, tama po. Ayan, nagjo-journal. Marayon po yan. Opo, tama po iyan na pag-journal po, Miss Angel. Tapos, pagkatapos mo po pag-journal, kung ano po ang dapat baguhin, magsurat ka na rin po kang sa imong mga goals for the week. Ayan. Ngayon nun, kaya ako igwa man akong mga noto, kaya lang Ayun kung minsan po. very busy, di ko nasusurat sa iba. Yan. Dapat may journal talaga, tapos nakasurat, para at least pig-review mo na, hihili mo kung Madali ano, po. ay, na ba ako, di ba? Madali po. Tapos kung minsan pag may pigre-recall ka po, madali ang may notebook. Ayan. So, importante yun po yan. At least, so, sa tuya mga nagdadangog, ayan pala, hello kay Sir King. Hi Sir King Reginaldo. Watching all the programs of DCGB, tsaka sharing it din also po. Opo. Tip number 8. Sa tuyang tema po ngayon na hapon na purpose-driven goals. Ayan. Ayan, Sabi pagharap po, ng dahilan kung bakit mo ito ginagawa. Yan. So, be open to changing your goals but not your purpose. Yan. Maging open po kita. Dapat na pwede tang mabaguan ng goal mo, pero but not your purpose. Ano kaya ibig sabihin yun? Goals change, purpose stays. Ano yan, di ba, Bert? Sa pag-reach na baga po kang sa tuyang purpose po, pwede kita mag-value kay goals, mampita, pwede basta sa purpose, day pagpapalitan. So, minsan po, dapat ano din po kita, madali po kita makaisip kay plan B, plan C, para maabot na po ang sa tuyang purpose. Yan. Igwadig ni Bert na, na message. Dati gusto ko maging seaman, pero ngayon entrepreneur ako. Same purpose, para sa pamilya. Yun, ang purpose niya is para sa pamilya. Ayan. So, gigibuon talaga gabos po Oo. para sa pamilya. Na iyo po ang sa iyang purpose. Ayan. Sabi pala ni Andrew, nice and thanks for salamat kang sa pag-mentionar. Ayan. Sige po, keep on listening, Sir Andrew. Oo. share Nice din and po thanks kami. for the greetings sa program niyo. Ayan. Thank you. And hello also kay Paula sa Cebu watching. Ayan. Hi, Miss Paula. Ayan. So, pamilya po ang inot na pwedeng maghubog ng kang mga purpose o purposes kang kada o lambang aki po. Kaya dakula pong bagay ang role kang magurang na matabangan po ang sa indang mga aki. Para habang nagdadakula po, igwasindang purpose na ano ba ang sa kuyang nata po ako niya digdi. Gariday mo po kita digdi namundag sa mundo pong ini. Nawarang. Man ki purpose. Tama. Nabasta Oo. sana. Ayan, tama yan, Bert. Ano pa? So, importante po ito, naghuron-huron po ang pamilya. Naghuron-huron kang purpose, kung kumusta na, ano na po ang latest. Ayan. Bert, sabi mo i-share mo ang purpose mo sa family. Oo. Kapag alam nila ang purpose mo, susuportahan ka nila. Takong day man, if you just keep it to yourself, paano ka masuportahan? Na dapat, i-share mo din. Part na yan sa tuya, sabi mo kasubago, magayon pag nag-uro istoryahan. Ano nga yung gusto mo sa buhay? Para nasusuportahan kang family. Ayan. So, igwadig din nagpadara. Sinabi ko sa asawa ko na gusto kong mag-aral ulit. Ngayon, full support siya. Very good. Okay, very good. So, araw po kayan. Oo. So, importante po itong, nagtataram ka man kan sa imong purpose po sa miyembros kan pamilya. Maski sa mag-agum po, Ayan. para aram nindo, aram mo ikaw din matao kang suporta sa imong agum. Next po, turuan ang anak na magkaroon ng meaningful goals. Ayan, hindi lang gusto kong maging sikat, kundi gusto kong makatulong, lumikha, mag-inspire. Yan, tama yan. Hindi lang maging sikat. Gusto lang maging sikat ka. Hindi kita mag-aim po na maging sikat. Makuman masyado. Secondary na lang po yan. Pero importante po itong makatabang, maka-inspire. Na sa mga arog mo man na mga kabataan, maging arog mo man. Mag-arog sa imo, maging pangarugan ka ninda po. Yeah. Nigwadig din nagpadara message, isarong parent.
tinuruan namin ng anak namin na mag-goal setting. Ngayon, honor student na. Ngayon ang baga, Bert? Honor student na siya. Di ba? Kasi nag-goal setting sinda. Sabi man po ni Sir Roland, ang goal ko ngayon ay maging mas present na tatay. Purpose ko, maramdaman ng mga anak ko ang pagmamahal ko. Yan. Magayon naman sa ni Roland, purpose talaga ang bumubuhay ng tao, sa tao. Yan. So yan Importante po itong aramda po ang sa tuyang purpose. Kung paano ta po iyan maaabot na mga na purpose na iyan. Oo. Magtataw man kita Bert yung mga halimbawa ng mga purpose at goal sa buhay. Magtataw kita kung ano ba ang purpose sa ano ang goal. So magtataw kita ng mga halimbawa. So ano ang pwedeng halimbawa kang purpose, di ba Bert? O ang purpose mo makatulong sa pamilya. Pero ano ang goal? Kung ang purpose mo makatabang, so anong goal mo? O mag-ipon ka ng 3,000 nga kada buwan sa sweldo mo, mag-set aside ka. So yan ang goal mo. O maghanap ka ng mas stable na trabaho sa laog kisarong taon and gumawa ng family budget na plano. Ang sunod pong pwedeng maging purpose mo naman, maging sarong maray na magurang. Ayan. So maglaan ki pirang saro or 2 oras kada aldaw para sa banding po kaibaan sa indong mga aki. Pwede man po itong ipagbababa ang cellphone para may oras sa pamilya. And pag may mga activities po sa eskwelahan, dakulang bagay po itong nag-attender po kita ka itong mga parenting, family seminars, or activities kan sa tuyang mga aki. Yan, importante yun yan. Bert? Saro pa na ang purpose na magkaroon ng magandang kalusugan para sa pamilya. Yan bagat sabi ta, kaswapon yung lifestyle natin. So magayon ang kalusugan. So yan ang yung purpose. So anong goal? So dapat paano ka magkaiguaning maray na kalusugan ng pamilya kung di ka man nag-exercise. So dapat mag-exercise ng at least 30 minutes or 4 times a week. Tapos uminom ng 8 glasses of water daily, di ba? Kasarabay ni kahapon sa lifestyle natin. Tapos magpa-check up din kita. Kung data man ipapa-check up ang sarili ta na may mamatayan ta na para ma-achieve ang natin. Ang ibabaga man pito dahil nagpa-check up para dahil maraman so ilang. Ayan. Sus Mariosep. Importante yun baga na magpa-check up kita, di ba? So another purpose po, pwede po na maging inspirasyon sa iba. Pwede din po yan maging purpose. Ano naman po ang mga goals para maabot mo po yan ang purpose na yan? Pwede ka pong mag-post ng mga motivational content. So ayan, sa may mga content creators dyan, sa may mga social media accounts, pwede ka mo mag-post weekly yung mga motivational contents. Pwede po ka mo mag-join sa mga outreach program. Ayan. At saka pwede po ka magbahagi kan sa inyong istorya o kaalaman sa kung saan man po ang expertise nindo para maging inspirasyon po ka mo sa iba. Yan. So, dakulo na Bert, mamagayon na sa tuyang ang purpose and the goal. Pwede bang baga ang purpose na ay magtagumpay sa karir? Saro pag yan Bert talagang gusto tan maging matagumpay. Di ba ganing matagumpay so maging successful. Ayan. Sa inyong piniling so anong goal mo? Dapat makakuha ka ng promotion. Halimbawa, dapat ma-promote ka within the period of 2 years. So paano mo yan? Para dapat ma-achieve mo yan. And then mag-enroll sa isang training online course kada quarter. Dakulang natabang iyan. So yan ang mga goal mo. Tapos ayusin ang professional portfolio. So yan para mo yan na purpose na magtagumpay sa karir. Importante baga po itong may portfolio ka mampita ta. Diyan baga nagbabase ang mga promotions. Oo. Hindi mabigbabase. Another pong pwedeng maging purpose po nindo po ang magkaigwan ng financial freedom. Ayan. Paano po magkaigwang financial freedom? So, di ikampit po para isip ng mga bayadan ang mga utang sa tamang baga po yun ang monthly. Di magpaltos. Yeah, takong ang penalty masalangkaw. Masalangkaw po. Lalo na pag nag-loan ka baga sa bank, di ba? Pag credit card. Po, pwede sana po mag-credit card o mas maray po. Pwede naman po mag-invest po kamo. Mag-invest po. Pwede magnegosyo. Tapos mag-ipon po ng emergency fund para kasi data po aram ang may helang o may biglang gagastusan. Importante po itong igwa pong emergency fund. Ayan. Saro naman din sa mga pigto kartabaga sa digdi sa programa ta, di ba Bert? So mga magayon nun. Yan. Another one is
So, makarating sa sarili mong pangarap. Yan ang purpose mo. So, ano yung goal? Gumawa ka ng vision board. Dapat igawa ka dyan para naihilim mo. Tapos, ilista ang short term at long-term goals. Tapos, gumawa ng monthly progress tracking. Naihilim mo kung, hay na daw ako digdi. Ay, okay, check ko na to, nagawa na. Tapos na ini. So, at least natatrack mo kung hay ng progress kan sa imong goals para ang vision ma-achieve board mo. baga man pita dakulaon ng bagay man po ang vision board. Oo. Nagigibo baga ka iyan speak ka ano ngayong countries ang gusto o bansa na gusto mong dumanon, ang mga gusto mong ma-achieve. Ayan. Ayan, sa vision board kasi na gari nahiling mo na nakakatotoo na ang mga sa imong mga pangarap. Kaya importante din po itong vision Saro-saro board. ngaya, okay na Oo. ngaya ini. Check. Ayan, Ikaw huwag ano ganun po baga magbaho mga na no. Bucket list, ang iba baga Yan. bucket list. Naduman ko na ngaya ini. Sus, kung magayod. Ano, Bert? Another na pwede pong maging purpose, yun po ang maging mapayapa at masaya sa buhay. Ayan, si Simple sana. Ramon. Oo. Maglaan ng 15 minutes daily para sa quiet time or reflection. Magayon po, gibuhunin do ini duman sa Perpetual Eucharistic Adoration sa PEA. Mhm. Mga simbahan po igwa. Pag wala po, sa arong pwede man po. Tapos iwasan ang toxic environment. Lalo na po sa online. Grabe po ang toxicity. Grabe po ang ano sa online po. Tapos mag-practice po Grabe. kita kay gratitude journal night. Aram po nito itong gratitude journal nightly. So, bago ka magkatulog, isurat mo dyan sa mga anong pagpapasalamat mo, anong mga nareceive mo ngayon. Blessing, graces. Ano mga blessings, ano ang mga kaipuan mong taramang thank you. Thank you Lord sa nagmata akong maraing pagmati. Thank you Lord sa pamilya. Thank you Lord sa pamahaw. Pag binilang mo po yan, siguro abotong kang 100. Ayun. 100 reasons. Ako ani, to may thank. blessing ka subago. May nahiling ako duman masu, kay riba may sahrong, may burbit-bit na bagas. Sabi ko, ano yan? Haling yan sa barangay. Uso, salamat Lord. Thank you Lord. Tapos sila kumanduman sa pagiriba may saharong, si Ay po. Nancy sa Kasites. Tapos si Aguman, habang nagbe-breakfast kami, may nagduma na, igwa ngayang nag-abot na blessing, may bagas. So si Agum, dahil may na-harvest, may bagas, big share niya. Kasi, day na, ano yan, so, nagbagyo-bagang uwan. Opo. Maray na taday na, ano, so, Nag-ani. oo, Nag-ani ang nakaani pa, nakapamulino. So, ngayon, Lord, salamat. Tawi lamang ngayon, maskitig sararong kilo. Kaya, big share niya yung blessing. Lord, ano nga na siya na, can you imagine, makusugon sa bagyo, at least, naisalbar ito. Kaya, i-share nga ang blessing. Kaya nagilok ako mampita. Naramdaman, magkabarangay baga kita. Naruroy. O igwaman ako kayo. Ay, igwa ka Ay, man. igwaman. Ay, kaswahapon kayo, nagduman ako sa barangay, naghagad ako Hall? ng... Barangay hall po. Oo, sa Maruroy, ano ako ng barangay clearance para magkuha ka ng police clearance. Pag una, kailangan pa. Hindi Oo. naman pala nakaipuha ng barangay clearance. So, nahili ko duman na may nagpaparatos. Oo, yun na ito, nakareceive na kaming blessing. Thank Yaman you. duman sa pangarang ko. Ayo. Baka man ganito sa kuya, baka kay Agum ito. Besa na ta, agyan ko man po sinda dyan. Salamat po. Ayan. So, ayan. Sabi, magayon na baga birth ito. So sabi mo yung purpose, maging mapayapa at Apo, masaya sa buhay. Quiet time. Sabi mo nga ni sa PEA. So halimbawa, day ka man nga in the morning, so pagka maatab ka baga magkape-kape ka na, pigiling mo lang sutok-tok kang mayo, nag-imagine ka na ano. yun, So, oo. ayan. Yan man na oras na pwede kang magpasalamat, diba Bert? Or pwede na rin yan. Ang sarong ano pa lang Magpasalamat. po, mampita na nabasa ko din na sarong quiet time din. So, pwede ka mag-walking, tapos niya ang bagay may mga kahoy, may nature. Yan. Magayon nun da po yan, Masarap mo. mag-recharge. Si Ramon, mag-ano ka lang, ay, maghangos ka room na Lalo na kung hali ka sa toxic na environment, maglakaw-lakaw ka dyan talagang you'll Ayan. find peace. Oo. Sa another one, Bert, Gwapa Digdi, magbabahagi ng talento para sa komunidad. Ayan. So, yan ang purpose. Ano ang goal? Ayun, pwedeng turuan ng mga kabataan ng sports, music, and arts. So, pwede ka daw mag-volunteer tuwing weekends para maturuan ng mga arukayan and gumawa ng community project once a year. So, yan. Magayon na this is for the community. Makatabang ka na sa mga kaakian. Ayan. Then, pagbutihin ang sarili araw-araw. Self-improvement every day. Pwede po magbasa ng self-improvement book, 1 per month, or sabi nga 10 pages per day. Yan. Mag-aral ng bagong skill. Ayan, every year. Kita baga po, edad po ini na hanggang college,
ano lang, i-develop mo ang skill mo. Pero hanggang ngunya na maski nagdadagdag ng edad ta pa, pwede pa kita makaukod kung ano mga pwedeng gibuhon dyan. Tapos mag-develop po kitulong positive habits. Waking Ayan. up early, no sugar, daily walk. Pwede po na. No sugar, no gibuhon yan. Coke. Oo. Mag-walking. Walking, Daily walk. exercise. Wake up early. Ako very early. Ayun po. Yan, ako man pinakaatabag bata. Mm-mm. Kailan ko bago sabi ko, gari ako napirot. Nagbalik ako sa igdaan. Nagbalik. Yung mga po, paano malipot-lipot baga Yung mauran-uran po, ni, ano. oo. Dahil siguro na ano din ako, syempre, nag-emergency kami kay husband, kay Dong, kasumagi, and niya, so gari, nahihiling, kasi niya kami bird sa, ano yan, resuscitation area. Mahiling mo all the other patients duman. So gari, naghihikahos na kang inangos. So saro duman, gari i-intubate. So sabi ko, Diyos ko Lord, sabi na ni Uwi, Mama, wag mo nga nang tinitingnan. Paano ako, paparahiling ko pa. So, tapos mahiling mo, so ano yan, so mga pamilya, gari nag-iiribi na. So, Diyos ko Lord, so araw ka ini, So magayon na nila sa tuyang pinag-ururunan nyo niya na hapon na dapat purpose-driven goals. Maghanap ng dahilan kung bakit mo ito lahat ginagawa sa buhay mo. Mas importante yan na igwa kitang may goal kita, igwa kitang purpose sa pagkabuhay ta. Pati sa tuyang mga aki, di ba Bert? Turuan ta po, lalo na po ang mga aki, turuan ta po habang nag-aadal pa sa nasinda. Ayan. So para aram ta po, itong simbag po duman para kanino ka gumigising. Ayan. At saka pala si AJ, AJ get well soon ha. You're at least today medyo mararay ka na. Kung maluwas ka, be back. Mga 7, sabi mo, bumalik ka tulos kung igwa kang asikasuhon ka. Napaka-strict ni mama. Be back, sabi mo, be back at 7. Day magparaano ta, naghilang, mahirap na. Get well, AJ. Oh, yeah, AJ. Yung manang taga-alaga kay papa niya pagbanggi. Jesus Mario. Get well Ayan. Po. Ayan. Sana nakatabang naman po sa tuyang programa ngayon na hapon para pag-set, para maaraman ta po sa tuyang ano ba ang purpose ta sa buhay. Oo. Tapos para maabot ta po itong purpose, ano po ang dapat na mga goals na igwa kita. Tayo kita nabubuhay digdi sa mundo. Tayo kitang may purpose May kita. purpose po Yan. kita. Igwa Sa kitang tuyo po, goals ano, and purpose sa buhay. So, Basahan ayan po. po. Basahan po nindo itong librong Purpose-Driven Purpose-driven. Life. Ayan. Naramdaman ko kita. Si Manoy na nasa Manila, may hilang. Ligo siyang librong purpose-driven niya dyan sa Muya. Okay. Yan. So, magayon nun, Bert. And again, sa Thursday, another na abangan ang mga topics may digdi na talagang pampamilya. Dakulaw na importantihon po ang sa tuyang pamilya na niya nag-reign ang respeto sa pagkamuot sa lambang saro. Tandaan ta po, kapag malinaw ang purpose, mas malinaw ang direksyon, at mas matatag ang puso. Yan. Kami po ang sa indong mga nakaibahan. Yes. Mabuhay ako po si Pita, kaibantaman po sa Technical Department, si Sir Chief Ramir Tanay. Asin si Sir Jerome Nico Martinez, ako man po si Bert Nunez na nagsasabing sa bawat usapang pamilya, May panibagong pag-asa. Abangan ta po ang masunod na programa, Pinky on My Baby with VP Henry Maceda. salamat po. Mabuhay and salamat. God bless everyone. Sa indong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat. Tonic Bank.